Jazz Residences, Tower C. Our home for 3 days. 3 days. So right now, nag-init may og pizza, katong leftover pizza last night kay kapoy inaog. So we'll have breakfast and then ambot lang ang asa may padpad ron. Okay, we are at the 31st floor of Tower C, Jazz Residences. So si ate natulog pa. Okay, so mauni no, mauni ang area. Idadapit ang plato. So ano na dining and multi-purpose table. We have a TV, CR, and a shower. Dami ilang shower head. Rain shower jet. Okay, so mag-i-on ang light. So this is the bed. Kalat. It's so kalat kay wala pa nagkuan. Okay, there. May ang bed and then manang view. That's the view on our unit, 31st floor. Okay, so mana siya. So it's done. Our leftover pizza from Italianis last night. Mo i-breakfast. Okay. So, mayo yung init no? Kay kompleto na siya microwave, na siya toaster, siya rice cooker, na siya pang-init tubig, na ref, na coffee maker, na siya mga gamit here. Big plates and etc. Mga utensils. And over here, mga glasses. Okay. And over here, mga lutuan. Okay. So, pwede ka mag-cook. May kuan stove. So, unsa man siya diri mga butang storage. Okay. And kuan kayo sa gawas. Hari. Magawas ta. Okay. Sa gawas, mao ni siya no? Ay, tinoko. It's smoky. Mao ni ang Makati air. This is Makati air in the morning. Mao ni ang kuan sa amo ang unit here. There. Na no, ama, alas 8 pa, init na. Diri. Okay, so naana po na siya electric fan, na siya aircon, so ayun siya. Good for 2 to 3 persons. Pwede nga. Breakfast na. Napaday po may ka ng leftover nga pasta, no? Ito ito yung ngalan, nakalimot ko. Basta it's something to do with amot lang. Basta kay mag seafood pasta. So, apil sa aming breakfast. Makasa na. Tambal. Sana.